Tahimik ang simbahan sa loob ng lungsod. Sa labas, maingay ang mundo, mga sasakyang nagdaraan, mga taong nagmamadali, mga businang walang pakialam sa mga pusong nagdurugo. Ngunit sa loob, ibang himig ang umiikot. Mga nota ng violin, mabagal, malambing, tila panaghoy ng kaluluwang matagal nang naghintay. Nasa hulihan ng simbahan si Benedicto, nakatayo, suot ang itim na Amerikana. Ang mukha niya ay tila nililok ng panahon, may lungkot sa mga mata, may bigat sa bawat buntong hininga. Sa kanyang kaliwang kamay, hawak niya ang isang maliit na kahon ng singsing. Maliit, ngunit parang bitbit niya ang buong bigat ng nakaraan. Sa dulo ng pasilyo, nagbukas ang pinto. Dahan-dahang pumasok si Corazon, nakasuot ng puting bestida, nakangiti pero may luha sa gilid ng mata. Ang mga bisita ay napasigaw ng tuwa. May mga kamera, may mga bulaklak na itinapon sa ere. Ngunit para kay Benedicto, tumigil ang oras. Ang bawat hakbang ni Corazon sa pulang karpet ay parang pagtapak sa mga alaala nilang matagal nang nilibing. 4 na taon, 4 na taong paghihintay, 4 na taong paniniwala na babalik siya, natutuparin niya ang pangakong binitawan niya noon. Babalik ako, Ben, konting tiis lang. Para sa pangarap natin, naalala pa niya ang gabing iyon, ang mga ilaw ng airport, ang yakap na mahigpit, ang mga salitang paulit-ulit niyang inuusal sa sarili tuwing gabi. Nagsimula siya noon bilang simpleng mekaniko sa Tondo. Si Corazon naman, nurse na aalis pa Amerika para magtrabaho. Pinangakuan nila ang isa't isa na maghihintay. At naghintay siya. Bawat araw binibilang. Bawat gabi, sinusulat ang mga liham na hindi niya kailanman na ipadala hanggang sa isang araw, tumigil ang mga tawag, tumigil ang mga mensahe. At ang tanging naiwan ay mga larawan ni Corazon sa social media. May bagong mundong ginagalawan, may bagong ngiti, may bagong lalaki sa tabi. Ngayon, narito siya. Sa mismong kasal ng babaeng minsan niyang buong pusong minahal. Habang naglalakad si Corazon patungo sa altar, napansin niyang may isang pamilyar na mukha sa likod. Saglit silang nagkatinginan. Walang salita, walang luha. Pero sapat na ang isang sulyap na iyon para bumalik ang lahat. Ang mga gabing magkasama silang kumakain ng lugaw sa kanto. Ang mga umagang sabay silang nanonood ng araw habang pinapangarap ang kanilang bukas. Ang mga halakhak na ngayoy naging katahimikan. Pagdating sa altar, hinawakan ng groom ang kamay ni Corazon. Nakatingin siya rito, pero ang mga mata ni Corazon ay tumitig muli sa dulo ng simbahan. Doon sa lalaking minsang nangako ng habambuhay. Sa gitna ng seremonya, habang sinasabi ng pari ang sa hirap at ginhawa, hanggang kamatayan marahan na tumayo si Benedicto. Tahimik. Lumakad palabas ng simbahan. Walang pumigil. Walang nakaintindi. Ngunit sa bawat hakbang niya papalabas, tila mas tumitindi ang bigat sa kanyang dibdib. Hanggang sa makalabas siya sa ilalim ng araw. Palubog, kulay gintong apoy, naglalagablab sa kalangitan. Sa labas, binuksan niya ang maliit na kahon. Nandun pa rin ang singsing. Ang parehong singsing na binili niya noon sa murang tindahan gamit ang 3 buwang ipon. Inilagay niya sa loob ang isang maliit na papel, nakalagay, hindi lahat ng minamahal para sa atin. Inihulog niya ang kahon sa fountain sa harap ng simbahan kung saan naglalaro ang mga bata. Ang tubig light ay kumislap sa araw parang pilak na kumikintab lumipas ang mga araw. Bumalik siya sa dati niyang buhay, simple, tahimik, puno ng alaala. Ngunit isang gabi habang pauwi siya galing sa trabaho, may tumawag sa kanya. Isang boses na hindi niya akalaing muli pa niyang maririnig. Ben! Boses ni Corazon. Mahina, nanginginig. Pwede ba kitang makita? Kinabukasan, nagkita sila sa isang lumang park na dati nilang tambayan. Nasa suot pa rin ni Corazon ang simpleng damit, walang alahas, walang kolorete, parang siya ulit noon. Akala ko masaya ka, sabi ni Benedicto. Napayo ko si Corazon? Hindi ko alam. Akala ko rin. Tahimik silang dalawa. Ang hangin ay dumampi sa pagitan nila, dala ang amoy ng damo at alaala ng kahapon. Hindi kita sinisi, dagdag ni Benedicto. Siguro ganun lang talaga ang tadhana. May mga taong pinagtagpo pero hindi pinag-isa. Tumulo ang luha ni Corazon. Benedicto, ako dapat ang humingi ng tawad. Naging duwag ako. Pinili kong maging praktikal pero bawat gabi hinahanap ko pa rin ang boses mo. Lumapit siya. Mahigpit ang titig sa mga matang minsan ay tinawag niyang tahanan. Ngunit ngumiti lang si Benedicto, malungkot ngunit payapa. Tama na, Corazon. Ang pag-ibig natin ay maganda. Kahit hindi ito nagtapos sa kasal.
Naghiwalay silang muli, pero sa pagkakataong iyon, wala nang galit. Wala nang tanong. Tanging pagtanggap. Habang palubog ang araw, naglakad si Benedicto sa tabing daan. Sa kanyang mga mata, nandun pa rin si Corazon. Hindi na bilang minamahal, kundi bilang alaala na magpapaalala kung paano siya natutong magmahal ng totoo. Moral na aral. Ang pag-ibig ay hindi laging natatapos sa habambuhay. Minsan, natatapos ito sa salamat, sapagkat hindi lahat ng pag-ibig ay para maging kanila, ngunit lahat ay may layunin. Ang iba ay dumarating upang turuan tayong magtiis, magmahal ng walang hinihintay, at tanggapin ang sakit bilang bahagi ng paglaya. May mga tao sa buhay natin na darating para palambutin ang ating puso at may mga aalis para patigasin ito. Upang sa susunod na dumating ang tamang tao, handa na tayong magmahal muli, hindi dahil kulang tayo, kundi dahil natutunan na nating maging buo. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nakikita sa altar, kundi sa kakayahan mong magpatawad kahit ikaw ang nasaktan. Ang pinakamalaking tapang ay ang ngumiti sa gitna ng pagkawala at sabihing, "Salamat dahil minahal kita." Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!